I'm gonna talk today regarding a very important topic, which is salary. Yes, sweldo ng ating mga kabayan na nasa Greece. Hiring po ba ang seasonal workers sa Greece? Magkano po kaya ang sahod? Bala ko pong magtrabaho sa Greece. Yung sahod po ba na 1,100 euros per month ay enough para sa leave out para dyan sa Greece? Pumirma ng contract sa Pinas, ang sabi ng agency for visa purpose lang. Possible na tumaas ang sahod kapag nasa Greece na. Totoong pumirma nga ng contract sa Athens. Pero nung nasa island na, ay hindi nasunod ang nasa contract. Sahod at day off. Sasabihin ng agency dito sa Greece na void ang contract na pinirmahan sa Athens. Kaya kung ano ang sahod ng hotel, yun lang ang sahod. Pwede ba yun? After mo magbayad ng mahigit kalahating milyon, wala na pakialam sa'yo. Yan po ang tatlong bagay na pag-uusapan natin ngayong araw na to. I'm actually gonna explain to you today the salary of our fellow kababayan, fellow Filipino in Greece, using an actual payslip. So, ipapakita ko po yung payslip niya at i-explain ko po isa-isa kung ano ang mga incentives at deductions na natanggap niya. Simula April 2024 this year, nag-increase ang minimum wage ng Greece. From 780 euros, naging 830 euros na. So, yung mga na-hire last year ay mas maliit ang sahod. Malaki ang possibility na hindi sinusunod ng mga Greek employers yung minimum wage kasi naghihirap rin sila na itaguyod yung negosyo nila. Katulad sa Pilipinas, yung sahod ay subject rin ng mga salary deduction, katulad ng pagbabayad sa health insurance at social welfare. Ang bayad nitong dalawang bagay ay nagiging isa lang, so matatawag ito na AMCA. So kung ano man yung AMCA deduction, yan na po yan, both para sa health insurance at saka social welfare na katumbas ng PhilHealth at SSS. Ang ibig sabihin po niyan na kung 830 ang pinirmahan ninyo na kontrata, less than that pa ang matatanggap ninyo kasi may deduction pa sa ICA. Kung galing naman kayo sa ibang bansa, so hindi kayo first-timer, alam nyo na kung magkano ang expectation ninyong sweldo. So, dapat i-make sure nyo na ang sweldo na matatanggap nyo sa Greece ay mas mataas sa current sweldo nyo or sa dating sweldo nung nang ibang bansa kayo. Pabago-bago ang exchange rate ng euro. So, as of today, ang equivalent is 62.59. Makikita mo sa chart na last year, 59.42 lamang ang exchange rate. Whereas, a few months ago, umabot ng 64 pesos ang exchange. Ang minimum wage na 830 euros ay 51,949 pesos lamang. So, tingnan nyo po, kung ang sahod nyo, let's say, kung galing kayo sa UAE or Hong Kong, then maiko-compare nyo po kung mas malaki ba talaga ang bigayan sa Greece. Ngayon, pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang natatanggap na sahod ng mga kababayan. Kasi madalas sinasabi ng agent na 1,100 or 1,200 or at least 1,000 euros ang sahod per month. So, totoo ba talagang sumasahod ng ganyan kalaki ang mga Pilipino? Let's check. Warning ha, iba ang ibig sabihin ng basic salary at saka yung total take home. Kasi yung basic salary is yun talaga yung fixed na sahod mo. Kung mag-o-overtime ka ng linggo or ng gabi, of course, mas mataas yung sahod mo. Pero take note, hindi po lahat ng company sa Greece ay nagbibigay ng overtime fee. Yes po, yan po ang malungkot na katotohanan, hindi po lahat sinuswerte kasi hindi lahat ng employer ay nagbibigay talaga ng tamang sahod. So yung iba is yung basic lang talaga ang natatanggap nila, wala ng additional extra incentive sa overtime at sa night pay.
Kaya naman nagkakagulo ang mga kabayan natin na nasa Greece kung ano ba talaga ang totoong sweldo. Kasi maraming mga recruiters or marketers ng batch 1, yung mga naunang nagpunta sa Greece last year, nagsasabi sila na 1,200 or 1,100 nga raw ang take home. Pero hindi kasi nila ini-explain na ang basic salary nila ay hindi natupad yung kontrata. Akala lang nila malaki yung sahod nila kasi nag-overtime sila at merong night pay. Lumalaki kasi napunta sila sa magandang company na nagbibigay ng benefits, which is overtime pay nga. Kaya lumalaki yung sahod. So, kung ikaw po ay sinuwerte at napunta sa malaking hotel, expect po kayo na pag nag-overtime kayo, mas malaki ang take home nyo na aabot nga ng 1,100. Pero kung hindi po kayo malakas sa agent nyo, hindi kayo kaibigan or kapamilya, expect nyo na lang po na ilalagay kayo dun sa hindi masyadong magandang hotel or yung sa maliit lang na hotel na hindi naman talaga nagbibigay ng tamang pasahod or yung minimum lang talaga na basic ang binibigay, walang extra charges. So yun po ang nangyayari kasi hindi lahat ng mga Pilipino ay napupunta sa malaking hotel. Karamihan ay napupunta sa maliliit lang na hostel, condotel, or villa. Yung mga nasa Airbnb nga, pwede rin yun. Bago ko ipakita yung hotel payslip, pag-usapan muna natin yung mga naka-leave out. So, kung leave out ka, mura po masyado yung 1,100 na sahod. Dapat minimum 1,200 to 1,400 kasi kung leave out ka, magbabayad ka pa ng pagkain which is around 400 per month minimum. Tapos bahay, mga 200. Tapos utilities pa. So, kung leave out ka talaga, mas malaki yung gastos mo. So, kailangan mo ng mas malaking sahod para may maiwan pa sa sahod mo. Whereas yung mga nagtatrabaho naman sa hotel ay libre yung pagkain at tirahan, so mas malaki yung take home nila. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung payslip. First and foremost, I want to say thank you for sharing her payslip to the public group because without it, I wouldn't be able to explain to you today clearly what are the salary deductions and the incentives of working in a hotel, working in one of the biggest and best hotels in Greece. It's a 5-star hotel, so it's quite famous, but I'm not gonna name it. Nakapost po itong payslip in public. Akala ni kabayan na malaki yung sahod niya kasi 1,100 ang natatanggap niya. Pero tingnan naman natin kung magkano talaga ang basic salary niya. Naka-Greek po yung payslip, kaya i-translate ko in English para maintindihan ninyo. Ang sabi ni kabayan, pumirma siya ng 1,000 na sweldo. Pero makikita nyo sa payslip na 932.51 cents lang ang salary. Since nagtatrabaho siya sa isang malaking 5-star resort, marami siyang natatanggap na allowance at overtime pay. So, ang total niya is 1,543.29 cents. Huwag po muna kayong mainggit kasi sinuswerte lang po talaga si ate at nakapasok siya sa malaking hotel. Hindi naman lahat ng mga kabayan ay nagtatrabaho sa malaking hotel. At saka, ang daming deductions. Ang pinakamalaki is yung ICA na 119.87 cents. Aside from ICA, marami ring other insurances deduction kaya total ng insurance deduction niya is 257. Aside from that, di ko rin maintindihan bakit merong deduction ng food benefit at sleep allowance. Kung may idea kayo kung ano tong mga deductions, please comment below. Basically, ang total deduction niya is 360.33 euros. So isipin nyo, kahit nag-overtime na po si ate, 610 ang nakuha niya pero meron naman kalahating deduction na 360.
Kung hindi siya nagtrabaho ng linggo at gabi, definitely less than 1,000 lang ang masasahod niya. So, dahil nag-overtime siya, nakaabot siya ng 1,182. Paalala lang po, hindi lahat ng hotel at employer ay nagbibigay ng allowances at bonuses or di kaya Sunday at overtime pay. Kaya importante talaga na malaki ang basic salary ninyo in case hindi nga kayo mabigyan ng overtime pay. Naipakita ko rin sa inyo na yung ibang kabayan natin ay tumatanggap lamang ng around 700 or 800 euros. Siguro kasi wala silang additional allowances, walang overtime pay, kaya yung sahod nila na minimum wage ay nadeductionan pa ng ICA. Kaya kung ikaw ay minimum wage earner lamang tapos may salary deduction pa ng ICA, maliit talaga ang sasahurin mo, mga 700 lang. Thank you so much for watching this video. I hope na nag-learn kayo ng bago. Kung meron pa po kayong ibang katanungan with regards to this topic, please find me in Facebook. Ako si Amor. You can send me a friend request so that you can message me, okay?